Magandang araw po mga kaistorya. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natuklasan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay ang mag-subscribe, like at comment ay suswertehin ngayon. At kung tatapusin mo ang kwentong ito, ay mas lalo pang suswertehin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyong lahat at sa ating butihing narrator na si Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Kulas. Nakatira dito sa isang bayan sa Laguna. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan nung minsang magkaroon kami ng dayong kapitbahay noon sa probinsya ng Samar. Nangyari ito dekada 80, Kuya Chris. Nung mga panahong yon ay buntis ang aking ina, kaya sa bahay na lang ito namamalagi. Samantalang ang aking ama naman ay nagtatrabaho bilang magsasaka sa aming munting bukirin. Isang beses, nagkaroon kami ng bagong kapitbahay. Mag-asawang matanda yon na itago na lamang po natin sa pangalang Ma'am Pablo at Aling Lusing. Siguro ay sa tansya ko, Kuya Chris, ay mga nasa edad 60 na ang dalawa o higit pa. Purong puti na kasi ang buhok ni Mang Pablo at kulubot na ang balat. Subalit, Kuya Chris, kahit nasa ganoong estado na ang matanda, ay masasabi kong napakalakas pa rin ito. Yun bang tipong ni minsan ay hindi man lang nakaranas ng karamdaman ng mga matatanda, gaya na lamang ng sakit sa kasukasuan o rayuma. Malakas at maliksi pa rin kumilos ang matandang si Mang Pablo. Kayang-kaya pa nitong magbuhat ng 2 sakong bigas at iba pang mga mabibigat na bagay. At alam mo ba, Kuya Chris, na isa iyon sa mga hinahangaan ko sa matanda. Subalit lingid sa aking kaalaman na may kakaibang lihim pala ang mag-asawang matanda tuwing sumasapit na ang takip silim. Isang araw, kasalukuyang nagpapakain ako ng mga baboy sa likuran ng aming bahay nang makita ko mula sa tawid ng sapa ang matandang si Aling Lusing. Bali, Kuya Chris, ang likuran ng bahay namin, mga 50 dipa ay sapa na. Kung kaya't doon ang kulungan ng baboy namin. At sa hindi kalayuan naman, ay naroon ang bahay ng mag-asawang matanda. Habang nagpapakain nga ako ng mga alagang baboy, ay nakita kong nakatingin sa akin ng matandang babae. Naisip kong baka walang ginagawa ang matanda, kaya't nakapamintana lamang yon habang nakatingin sa gawi ko. Ipinagpatuloy ko na nga ang ginagawa ko, at nang matapos na ay bumalik na ako sa loob ng bahay. "O boy, tapos ka na bang magpakain ng baboy?" Tanong ng aking ama sa akin. Boy kasi ang tawag niya sa akin at siya ang nakasanayan ko. Samantalang ang aking ina naman ay Kulas ang tawag sa akin. "Oo tay, tapos na akong magpakain ng baboy. Tapos ko na rin pakainin yung mga manok." Tugon ko. "Nabilang mo na ba lahat ng manok? Alam mo namang marami ang nawawalan ng mga manok dito sa baryo natin. Yung iba ang sabi hindi na nakakabalik pa mula nang pinakawalan." Tanong ng aking ama. Tumango naman ako at sinabing nabilang ko na lahat at kumpleto naman. "Mabuti naman kung ganun. Mahirap na kung may magkukulang sa mga alaga nating manok. Ang hirap kayang mag-alaga tapos nanakawin lang ng walang hiya kung sino man ang magnanakaw dito sa baryo natin." Sambit pa ng aking ama. Hindi na lamang ako umimik pa at pumunta na lamang sa kusina para maghugas ng kamay. Sa totoo lang, Kuya Chris, simula nang dumating sa baryo namin ang mag-asawang matanda, ay marami na ang kababalaghang nangyayari. Nariyan ang gabi-gabi na lamang umaalulong ang mga aso at may naririnig kaming huni ng wakwak.
Marami na rin ng mga nawalan ng mga alagang hayop, manok at aso, na dati-rati naman ay kahit pabayaan mo lang magpagala-gala ang mga alaga mong hayop ay wala namang nangunguha o nagnanakaw. Kaya ngayon tuwing sumasapit na ang hapon ay nakaugalian na naming bilangin ng mga alaga naming manok kung lahat ba ay nakakabalik na at naroroon na sa kani-kaniyang kulungan. Nung matapos na akong makapaglinis ng katawan, ay tinulungan ko na ang aking ina na mag-asikaso ng pagkain. Galing kasi sa bukid ang aking ama kung kaya't ako lamang ang katuwang ng aking ina sa pagluluto ng pagkain. Nay, narinig mo ba yung ingay kagabi? Panimulang tanong ko sa aking ina. Tumingin siya sa akin at nagtanong kung ano ang tinutukoy kong ingay. Dahil wala naman daw siyang naririnig kagabi at mahimbing ang kanyang tulog. Sinabi ko naman sa kanyang may kakaibang nakakakilabot akong naririnig sa silong ng bahay namin kagabi. Hindi ko nga lang matukoy kung anong klaseng ingay yon. Ay nakukulas, baka naman gunigino mo lang yung ingay na naririnig mo. Matulog ka kasi ng maaga, hindi yung nagpupuyat ka na lang palagi, kaya kung ano-ano ang naririnig mo. Anya pa sa akin. Napapakamot na lamang ako sa ulo at pinagpatuloy na lamang ang ginagawa. Noong sumapit na ang kinahapunan, ay natipon-tipon na kami sa hapagkainan at kumain na. Habang kumakain, ay nakikinig lamang ako sa usapan ng aking mga magulang. Narinig kong sinabi ng aking ama na may kakaibang hinala siya sa kapitbahay naming mag-asawa. Ano na namang hinalang pinagsasabi mo dyan sa kapitbahay natin, Goryo? Pataray na tanong pa ng aking ina. Basta, sa ngayon hindi ko muna sasabihin. Gusto ko munang kumpirmahin kung tama nga talaga ang hinala ko sa mag-asawang yun. Tugon naman ng aking ama. Hay nako, Goryo, ako'y tigil-tigilan mo nga sa paganyan-ganyan at baka makutongan kita riyan. Tigil-tigilan mo nga ang mag-asawang yun. Wala namang ginagawang masama sa'yo. Sabi pa ng aking ina. Sinabihan naman siya ng aking ama na manahimik na lamang at hayaan na siya sa gagawin. Dahil sa oras na makumpirma niya ang hinala sa mag-asawa, sisiguraduhin niyang may kalalagyan ng mag-asawa. Sa paglipas ng mga oras, nang nasa loob na ako ng kwarto kasama ang mga kapatid ko, nakarinig ako ng mahihinang katok sa pintuan. Kaya't bumangon ako at naglakad papalapit sa pintuan. Nang akmang bubuksan ko na sana ang pintuan, biglang nagsalita ang aking ama at nagsabing, Boy, huwag mong bubuksan ang pintuan. Aswangan nila lang na nasa labas na kumakatok. Napapitlag naman ako at napatingin sa aking ama na nasa labas na ng kwarto. Ano na naman yung pinagsasabi mo? Sabat na tanong ng aking ina na kasalukuyang nasa likuran na ito ng aking ama. Nakita kong kaagad na hinugot ng aking ama ang buntot ng paging nakasabit sa may pintuan at pinaalis ako nito sa harapan ng pintuan. Dahil sa hindi naniniwala ang aking ina, kung kaya't sinabihan siya ng aking amang silipin niya kung sino ang nasa labas ng bahay. Nang sa ganoon ay maniwala ito sa sinasabi niya. Nakita kong sumunod ang aking ina at noon ngang makasilip na ang aking ina sa siwang ng bintana, Kuya Chris, ay gayon na lamang ang panlalaki ng kanyang mga mata at napatakip sa bibig. Dahil ayon sa aking ina, sobrang nakakatakot umano ang nilalang na nasa labas ng bahay ang nakita niya. Buhaghag ang mga buhok ng nilalang na nagtataasan at animoy kasing tigas ng alambre. Ang mga mata namang namimilog ay pulang-pula umano iyong nagbabaga. Kulubot naman ang mukha at walang humpay ang pagtulo ng mga laway nito. Isabay pang sobrang haba ng mga kuko ng nilalang.
habang mabilis at nanggigigil at pilit na binubuksan ang pintuan. Kaagad naman akong hinatak ng aking ina at pinalayo sa pintuan matapos niyang makita ang nasa labas ng bahay. O di ba tama ako? Aswang nga ang kapitbahay nating mag-asawang matanda. Bulong ng aking ama sa aking ina at iginaya na ito sa loob ng kwarto nila. Dito ka lang sa loob ng kwarto at ako na ang bahala sa animal na yon. Sabi pa ng aking ama. Maya-maya pa ay naririnig na namin ang tunog ng wakwak sa labas ng bahay. Kaya ang ginawa ng aking ama ay pinaghahampas niya ang bawat pader ng bahay namin at sigaw siya ng sigaw ng, "Animal kayong mag-asawa! Lumayas na kayo dito sa baryo namin! Bago ko pa ipangalandakang aswang kayong mag-asawa!" Narinig kong mas lalo pang nanggalaiti ang aswang na nasa labas ng bahay at parang may isa pang nilalang ang panayang angil na parang asong nanggagalaiti at umiikot-ikot iyon palibot sa labas ng bahay. Ano? Hindi talaga kayo aalis? Hindi nyo kami lulubayan? Huwag nyong hintaying ipangalandakan ko kung anong klase ang tinatago ninyong pagkatao. Sigaw muli ng aking ama at walang tigil sa paghambalos ng buntot ng pagis sa pader. Sa paglipas lamang ng ilang minuto ay unti-unti nang nawawala ang huni ng wakwak sa pandinig namin. At sa palagay ng aking ama ay natakot iyon sa banta niya kaya't umalis na. Kinabukasan, nalaman na lang ng aking inang umalis na ang mag-asawa at iniwang nakatiwangwang ang bahay ng mga ito. Pinuntahan naman ng aking ama ang inabandonang bahay at winasak niya yon dahil sa kubo-kubo pa lamang yon kung kaya't mabilis lamang nasira. Ayon kasi sa aking ama, kapag hinayaan lamang nilang nakatiwangwang yon, ay baka balik-balikan pa yon ng mag-asawang aswang. Magmula nga nang umalis na ang mag-asawa Kuya Chris, ay wala na akong nababalitaan pang may nawawalang hayop o ano paman sa baryo namin. Ngunit sa Karatig baryo ay may mga nasasagap akong balitang may namiminsala umanong nilalang sa kanilang mga alagang hayop. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Naway mapili niyong basahin at maibahagi sa mga tagapakinig ng inyong channel ang minsang naranasan ko at ng aking pamilya tungkol sa sinasabi ng karamihang aswang. Maraming salamat po. Gumagalang, Kulas. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.